Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 79. O Diyos, ang mga bansa ay dumating sa iyong mana. Ang iyong banal na templo ay kanilang nilapastangan. Kanilang pinapaging bunton ang Jerusalem. Ang mga bangkay ng iyong mga lingkod ay ibinigay nila na pagkain sa mga ibon sa himpapawid. Ang laman ng iyong mga banal ay sa mga hayop sa lupa. Ang kanilang dugo ay ibinubo nila na parang tubig sa palibot ng Jerusalem at walang naglibing sa kanila. Kami ay naging kadustaan sa aming kalapit. Kasabihan at kakutsyan nilang nangasa palibot namin. Hanggang kailan, O Panginoon? Magagalit ka magpakailanman? Mag-aalab ba ang iyong paninibugho na parang apoy? Ibugso mo ang iyong pag-iinit sa mga bansa na hindi nakakakilala sa iyo, at sa mga kaharian na hindi nagsisitawag sa iyong pangalan. Sapagkat kanilang nilamon ang Jacob at inilagay na sira ang kanyang tahanan. Huwag mong alalahanin laban sa amin ang kasamaan ng aming mga magulang. Magmadali ang iyong mga malumanay na kaawaan na tulungan kami, sapagkat kami ay totoong hinamak. Iyong tulungan kami, O Diyos ng aming kaligtasan. Dahil sa kalwalatian ng iyong pangalan at iyong iligtas kami, at linisin mo ang aming mga kasalanan dahil sa iyong pangalan. Bakit sasabihin ng mga bansa, saan nandoon ang kanilang Diyos? Ang kagantihan sa dugo na nabuo sa iyong mga lingkod, maalaman nawa ng mga bansa sa aming paningin. Dumating nawa sa harap mo ang buntong hininga ng bihag. Ayon sa kadakilaan ng iyong kapangyarihan, ay palagiin mo yaong nakatakda sa kamatayan, at ibalik mo sa aming mga kalapit bansa sa makapito sa kanilang sinapupunan, ang kanilang pagduwahagi na kanilang idinuwahagi sa iyo, O Panginoon. Sa gayoy kaming iyong bayan at mga tupa sa pastulan mo, magpapasalamat sa iyo at magpakailanman. Aming ipakikilalang iyong kapurihan sa lahat ng mga lahi. Mga Awit, Kapitulo 80. Dinggin mo, O pastor ng Israel, ikaw na pumapatnubay sa Jose na parang kawan. Ikaw na nauupo sa ibabaw ng mga kirubin, sumilang ka. Sa harap ng Ephraim, ng Benjamin at ng Manases, ay mapukaw nawa ang kapangyarihan mo, at parito kang iligtas mo kami. Papanumbalikin mo kami, O Diyos, at pasilangin mo ang iyong mukha at maliligtas kami. O Panginoong Diyos ng mga hukbo, hanggang kailan magagalit ka laban sa dalangin ng iyong bayan? Iyong pinakain sila ng tinapay ng mga luha, at binigyan mo sila ng mga luha upang inumin ng sagana. Iyong ginawa kaming kaalitan sa aming mga kalapit bansa, at ang mga kaaway namin ay nagtatawanan. Ibalik mo kami, O Diyos ng mga hukbo, at pasilangin mo ang iyong mukha at kami maliligtas. Ikaw ay nagdala ng isang puno ng ubas mula sa Ehipto. Iyong pinalayas ang mga bansa at itinanim mo yaon. Ikaw ay naghanda ng dako sa harap niya, at napailalim ang ugat at pinuno ang lupain. Ang mga bundok ay natakpan ng lilim niyaon, at ang mga sanga niyaon ay gaya ng mga sedro ng Diyos. Kanyang pinaabot ang kanyang mga sanga hanggang sa dagat, at ang kanyang mga suwi hanggang sa ilog. Bakit mo ibinagsak ang kanyang mga bakod? Naanupat siya'y binubunot nilang lahat na dumadaan. Sinisira ng baboy ramo at sinasabsab ng mailap na hayop sa parang. Bumalik ka uli. Isinasamo ko sa iyo, O Diyos ng mga hukbo. Tumungo ka mula sa langit at yung masdan, at dalawin mo ang puno ng ubas na ito, at ang ubasan na itinanim ng iyong kanan, at ang suwi na iyong pinalakas para sa iyong sarili. Nasunog ng apoy at naputol, sila'y nalipol sa saway ng iyong mukha. Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. Sa gayoy hindi kami magsisitalikod sa iyo. Buhayin mo kami at tatawagan namin ang iyong pangalan. Panunumbalikin mo kami, O Panginoong Diyos ng mga hukbo. Pasilangin mo ang iyong mukha at maliligtas kami. Mga Awit, Kapitulo 81. Magsiawit kayo ng malakas sa Diyos na ating kalakasan. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Diyos ni Jacob. Magsiawit kayo at dalhin nyo rito ang pandereta, ang masayang alpa, sangpo ng salteryo. Magsihiip kayo ng pakakak sa bagong buwan, sa kabilugan ng buwan, sa ating dakilang kapistahan.
sapagkat pinakapalatuntunan sa Israel, ayos ng Diyos ni Jacob. Kaniyang inilagay na pinakapatotoo sa Jose, nang siya'y lumabas na maglakbay sa lupain ng Ehipto, na aking kinaringgan ng wika na di ko nauunawa. Aking inihiwalay ang kanyang balikat sa pasan, ang mga kamay niya'y napabitiw sa luwelang. Ikaw ay tumawag sa kabagabagan at iniligtas kita. Sinagot kita sa lihim na dako ng kulog. Sinubok kita sa tubig ng Meriba. Dinggin mo, o bayan ko, at ako'y sasaksi sa iyo, o Israel, kung ikaw ay makikinig sa akin. Hindi magkakaroon ng ibang Diyos sa iyo, at hindi ka naman sasamba sa anumang ibang Diyos. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo mula sa lupain ng Ehipto. Bukhin mong maluwang ang iyong bibig at aking pupunuin. Ngunit hindi nakinig sa aking tinig ang bayan ko, at hindi ako sinunod ng Israel. Sa gayoy aking pinasunod sa pagmamatigas ng kanilang puso upang sila'y makalakad sa kanilang sariling mga payo. O kung ako'y didinggin ng aking bayan, kung ang Israel ay lalakad sa aking mga daan, aking pasusukuing madali ang kanilang mga kaaway, at ibabalik ko ang aking kamay laban sa kanilang mga kaaway. Ang mga mapagtanim sa Panginoon ay magsisisuko sa Kanya, ngunit ang kanilang panahon ay mananatili kailanman. Kanya ring pakakanin sila ng katabaan ng trigo, at ng pulot na mula sa bato ay bubusugin kita. Mga Awit Kapitulo 82. Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos. Hanggang kailan magsisihatol kayo ng kalikuan at magsisigalang sa mga pagkatao ng masama? Hatulan mo ang dukha at ulila. Gawan mo ng kaganapan na napipighati at walang nagkakandili. Sagipin mo ang dukha at magpakailangan. Iligtas ninyo sila sa kamay ng masama. Hindi nila nalalaman, ni nauunawa man, sila'y nagsisilakad na paruot parito sa kadiliman. Lahat ng patibayan ng lupa ay nakakilos. Aking sinabi, kayo'y mga Diyos at kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan. Gayon may, mga mamatay kayong parang mga tao at mga bubuwal na parang isa sa mga pangulo. Bumangon ka, O Diyos, hatulan mo ang lupa, sapagkat iyong mamanahin ang lahat ng mga bansa. Mga Awit Kapitulo 83. O Diyos, huwag kang tumahimik, huwag kang mapayapa at tumiwasay. O Diyos, sapagkat narito ang mga kaaway mo'y nanggugulo, at silang nangagtatanim sa iyo ay nagtataas ng ulo. Sila'y nagsisitanggap ng payong may katusuhan laban sa iyong bayan, at nagsasanggunian laban sa iyong nakakubli. Kanilang sinabi, kayo'y parito, at atin silang ihiwalay sa pagkabansa, upang ang pangalan ng Israel ay huwag nang maalala pa. Sapagkat sila'y nagsasangguniang magkakasama na may isang pagkakaayon, laban sa iyo ay nangagtitipanan. Ang mga tolda ng Edom at ng mga Ismailita, ang Moab at ang mga Agareno, ang Gebal at ang Amon at ang Amalek, ang Filisteo na kasama ng mga taga-Tiro, pati ng Assyria ay nalalakip sa kanila. Kanilang tinulungan ng mga anak ni Lot. Gumawa ka sa kanila ng gaya ng Madyanita, gaya kay Sisara, gaya kay Habin sa ilog ng Sison, na nangamamatay sa Indor. Sila'y naging parang dumi sa lupa. Gawin mo ang kanilang mga Maginoo na gaya ni Oreb at ni Zeeb. Oo, lahat nilang mga pangulo ay gaya ni Zeba at ni Zalmona, na siyang nagsisipagsabi, kunin natin para sa atin na pinakaari ang mga tahanan ng Diyos. O Diyos ko, gawin mo silang parang ipu-ipong alabok, parang dayami sa harap ng hangin, parang apoy na sumusunog ng gubat, at parang liyab na nanunupok ng mga bundok. Kaya't habulin mo sila ng iyong bagyo at pangilabutin mo sila ng iyong unos. Lipusin mo ang kanilang mga mukha ng kahihiyan upang hanapin nila ang iyong pangalan, O Panginoon. Mapapahiya sila at manlulupaypay magpakailanman. Oo, mahiya sila at mga lipol upang ang kanilang maalaman na ikaw lamang ng pangalan ay Jehovah ay kataas-taasan sa buong lupa. Mga Awit Kapitulo 84. Kay iinam ng iyong mga tabernakulo, O Panginoon ng mga hukbo. Ang kaluluwa ko'y aasam-asam, oo, nanlulupaypay sa mga looban ng Panginoon. Ang puso ko't laman ay dumadaing sa buhay na Diyos. Oo, ang maya ay nakasumpong ng bahay,
at ang langay-langayan ay nagpugad para sa kanya, na mapaglalapagan niya ng kanyang inakay. Sa makatuwid bagay iyong mga dambana, O Panginoon ng mga hukbo, Hari ko at Diyos ko. Mapalad silang nagsisitahan sa iyong bahay, kanilang pupurihin kang palagi. Mapalad ang tao na ang kalakasan ay nasa iyo, na may mga daan sa kanyang puso na tungo sa Sion, na nagdaraan sa libis ng iyak na ginagawa nilang dako ng mga bukal. Oo, tinatakpan ng pagpapala ng maagang ulan. Sila'y nagsisiyaon sa kalakas at kalakasan. Bawat isa sa kanila ay napakikita sa harap ng Diyos sa Sion. O Panginoong Diyos ng mga hukbo, dinggin mo ang aking dalangin. Pakinggan mo, O Diyos ni Jacob. Masdan mo, O Diyos na aming kalasag, at tingnan mo ang mukha ng iyong pinahiran ng langis. Sapagkat isang araw sa iyong mga looban ay mabuti kaysa sa 1,000. Aking minagaling na maging tagatanod pinto sa bahay ng aking Diyos, kaysa sa tumahan sa mga tolda ng kasamaan. Sapagkat ang Panginoong Diyos ay araw at kalasag. Ang Panginoon ay magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian. Hindi siya magkakait ng anumang mabuting bagay sa nagsisilakad ng matuwid. O Panginoon ng mga hukbo, mapalad ang tao na tumitiwala sa iyo.